Hey, what's up guys? Welcome to my Java tutorial. So last time we tackled about relational operators and if statement. So ngayon ang ituturo ko sa inyo ay ang Java comments. So ano nga ba tong comments na to? Kung bakit siya useful? So unang-una, napaka-useful nito kasi ito yung magiging guide nyo sa mga codes nyo. For example, para matandaan nyo kung bakit ganito naging codes nyo, bakit ganyan, ganito. At sa mga bigger projects na gagawin nyo, napakalaga nito. Kasi sobrang haba talaga na magiging codes nun pag mga bigger projects na yung mga ginagawa nyo. So, share ko lang yung naging experience ko about comments. So, nung time na ginagawa ko yung custom project ko, yun, di pa naman ako mahilig maglagay ng comments nun. That time, varsity pa ako noon. Kaya, noon nagkaroon kami ng 1 week tournament. So, ayun, sobrang tagal ko na bakante. And nung binalikan ko na yung codes ko para gawin ulit, ayun, di ko na maintindihan yung mga codes ko. So, nanood ulit ako ng tutorials kung bakit ganun yung codes. So, that time, naisip ko na kailangan ko pala talagang lagyan ng comments yung project ko or code. Kasi, hindi nyo talaga matatandaan yan eh. Kahit sobrang talas pa ng memorya mo, makakalimutan mo yan. So, napakahalaga nito. So, ang unang comments ay single line comment. So, pwede ka maglagay ng kahit ano dyan. Basta single line lang siya. Yung pangalawa is yung multi-line comment. So, yan. Pwede ka mag-comment dyan. Hanggang sa dito sa closing tag niya. So, asterisk plus slash. Yung comments, hindi siya mariread as a code. So, i-snap lang siya ng IDE at magsisibil lang talaga siyang guide nyo. So, napakalaga niyan lalo na pag nasa industry na kayo. Kasi, pag gagawa kayo ng project, isang team kayo dyan eh. So, pag hindi naman kayo pare-parehas ang logic ng pagko-code, so, pag nakita ng ka-team mo yan, maliligaw siya kung walang comments. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo dito sa video na to. Kung di pa kayo napag-subscribe, subscribe na kayo para tuloy-tuloy yung uploads natin ng mga ganitong videos. So, see you on the next one. Peace out.